Bawal o gawa sa kuan ha. Iko, lagi to ma'am. Yay, bus mo si John. Ang mo agay di ay. Yay, bus bay pa. Bus bay mo John. Yay. Bus musik. Paita kong pagpema. Yay. Ako may naluya ni. Yeah, bante Bernis to. Kami na tingog nito. Wow, mawit ako paminaw bitaw. Kailan nalayo ni mo? Ako ano yung TL. Mabulok mo yan, Ima. Panahon ni Resto, makabawas kang alimukoy. Bawas ako may permine ko. Amin ni Bep. Abante. Kabra. Sige ka na! Sige! Sige! Ikot mo man yun. Wala mo kong ba't kinupinus mo sa ito. Sige na, meron kayo ni mo. Sige, bus. Kami ito ang ni pagkansakit siyang kami. Puro na sa ubos na. Teka na lang kontra. Ano ito kong bata? Ang gubat ba? Mana ka ba? Pwede sa kita mo. Ano yun lang?
Ang bubog ko, kita. Ano ba? Labas ko. Masuga ito. Manala ba yun si Ana noon? Ge, basta eh. Kita noon.